Yung mga takip. Magandang araw mga idol. Ito gagawa kami sa branch ngayon. Ayan. Sa Show Boulevard. Dalahan namin yung mga mag-i-install ako ng yan po, aircon sa branch para malamig yung kanilang opisina. Okay, samahan niyo po ako mga idol. Welcome to my channel mga idol. At ito, ayan, nagkain na naman ang inyong brother. Kuha po kami ng aircon sa Show Boulevard. Kakabit po kami ng aircon. Install ng aircon. Ayan. Tapos na po kami ng gate. Habang bumabaya ako mga idol, at hayaan yung adugan ko kayo ng mga awitin mula sa inyong Brother King Challenger. Puso ko ay makaba pag nasilayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay nababalisa at pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang inisip, ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Kami kalam shout out po sa inyong lahat. Thank you so much sa inyong sa aking channel. Mga subscriber ko, thank you so much. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitipon ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito sinta, ay di maglalaho, pagkat ikaw ang laman
sa inyo lahat mga idol. Mula kay Victor Wood. Ibig kong magtapat sa'yo para luman, ngunit nangingimi ako sa iyong kagandahan. Pag kita'y kaharap, lagi kang napapangarap na ikaw at ako'y magsasamang tapat, magpahanggang wakas. Ano kaya ngayon ang aking gagawin? Di ko maihaya ang aking paggiliw. Nangangamba ko, baka di mo pansin, unang pag-ibig ko'y di magmamaliw. Kung maririnig mo ang awit kong ito, ay parang nagtapat na rin ang puso ko sa'yo. Ibig kong malaman kung tinatanggap mo, ngumiti ka lamang kung yan ang tugon mo, iniibig ako. Thank you so much mga idol. At ito po, nasa Show Boulevard na po ako mga idol. At malapit na ako sa aking gagawan ng branch namin sa Show Boulevard. Magkakabit po ako ng aircon. Okay. At abangan niyo po ang aking gagawin mga idol. Ito pa pang isang awitin para sa inyo lahat mga idol. Kahit malapit na akong bumaba. Kahit na hanggang sa ano. I'm sorry para sa may mga kasalanan. I'm sorry, my love, if I broken your heart last night. I beg of you to forgive me. There was one, I'm sorry, I promise my life I won't make that mistake again. Oh, won't you please forgive me and be my love again. I was a fool to treat you mean and cruel. I didn't know at all. Now I realize, so I apologize. I never hurt you again. I'm sorry, my love. I'm sorry at hindi ko muna tatapusin ang aking awitin mga idol. At dito nagpapark na ako. Okay, abangan niyo po at ako'y mag-i-install ng aircon. Yan. Thank you so much sa inyo lahat. Salamat.
Lagi po kayo mag-ingat mga idol. Thank you so much. Namatay na Rick. Tulak mga Rick ha. Bye labi. Tulak. Ayan. Diba? Ayan. Kapit na. Tingin lang. Sa kabila. Pupukin mo yung gilid. Yung gilid. Palapatin mo. Dahan ha. Ano natin yan? Mamaya. Buildingan natin. Ano ng price? Buildingan ko dyan sa labas. Ito. Alay. Yung mga takip. Wala. Yun. Yun. Okay. Dying, repeat for dying. Salpa. Oh. Okay. Ano? Testing. Swing. Sarap. Okay na, mga idol. Thank you so much. Okay na. Lamig na, mga idol. Teko. Nakikita tayo, oh. Na. Okay na yung aircon. Habang tayo gumagawa, naka-CCTV pa pala tayo, oh. Kitang-kita tayo. Kaway-kaway. Sana, bakit tar ganun? CCTV. Ayun pala. Kaway-kaway. Yan, kaway-kaway.